performance report. So direction number one, you create a simple worksheet, no? And ang gagawin, ang ilalagay natin una, encode tayo, malakihan ko lang, of course, name of our school. As an example, ha? Number 8, ha? Activity 8. And address, of course, naman siya, Street, Binondo, Manila. And then, dalawang enter, ha? Type performance report. Yan. Okay, dalawang enter. Tapos, you type student number. Student number. Expand nyo lang. And next, sambuhin natin pa student number. Word mismo para ibababa na lang natin mamaya. No? Next, student name. And tapos, course. Tapos, okay, quiz 1. Tapos, quiz 2. Tapos, recitation. Tapos, attendance. And class performance. Yan. Okay. So, same ha. Maglalagay tayo ng right click o format cells. Ha? Format, format cells tayo. Alignment. So, alignment natin ay center to center, wrap text, and merge cells. And click OK. Ha? Para pwedeng bumaba na lang yung isa. And then, pag meron na kayong ganyan, double click on format painter, click nyo na lang to, click, ha, para magsama, para may baba mo rin kung medyo mahaba yung inyong nilagay o sinulat. Ayan. So this one, student name. Ang student name may mahaba-haba. Okay lang yung ganyan. So itong class performance lang. So pwedeng bawasan nyo sa isang class performance. Okay? Next, student number. Let's say for example, student number niya ay 2020-1-2-3-00001. Ayan. Tapos ito naman, 2020-00002. Try natin kung pwede natin siyang gagawa tayo ng ilang 15. 15 ang gagawin natin. No? Try to use auto-copy natin. Kung yan, sasama siya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, yan. 13, 14, 15. Ayan, ang pangalan dito guys, kahit sino ha, hindi nakaklase ha, iba naman pangalan. So mag-encode tayo dito. Ulitin ko. Gagawa lang kayo ng dalawang student number. Ang student number na ginamit ko ay magkasunod. Number series ang gagawin natin ha. Ito, 2020-00001. 2020-00002. So, we all know na magkasunod na number yan. 1 and 2. So, pwede rin sabihin 002-004. Okay? So, pag rinag mo siya, dapat itong dalawa para alam niya yung kanyang kasunod. Yung kanilang gap kung ilan. So, since alam niya, una 1, pangalawa ay 2. So, alam niya yung kasunod niya ay 3. No? Yan o, 3. So, dito sa right side, may mapapansin kayo, may nakasulat o, 2020-0004. So, alam mo kung ilan ang kailangan natin, ha? Kung halimbawa, 15 lang, tingnan mo yung sa side kung 15 naman ang kalagay dyan. O, 15 na yan, 2020-00015. Click. O, release. Okay? So, meron na tayong student number. Now, for the student name, maglagay na lang tayo dito ng mga pangalan.
So this time, ang unang gagawin o unang i-encode is the first name muna. No? Pag-encode lang mga pangalan dito. Kahit sino na lang, may iba naman. Ha? O, yan. So magta-type ako. This is just an example. So mag-encode ako ng pangalan para meron kayong ano ha. Yan. Tapos, so let's say, yan, pangalan niya. Tapos, yan. Okay, tingnan na lang, may isip niyo. Lagay niyo lang kasi this is just an example na. Tapos, hindi sa naka-alphabetical, so gagawa lang tayo ng ano pa. Okay. Buhin lang natin ito para makita niyo. Yan. Yan. Yan, 15 na, 15 na. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tapos, course, maglagay tayo dito. Halimbawa, sa pang-college na course, kung halimbawa, maglagay tayo BS Accountancy. Yan. Tapos sa BS Bachelor of Science in Computer Science. For example, ganyan. Tapos AB, tapos Policy, kunwari, ganyan. O, tapos ano pa? Bachelor of Science in Secondary Education. Major in English, kunwari. Ganyan. Ay, kulang lang G. Ay, sorry. Okay, dito tayo pupunta ha. Pag nag-get error, punta tayo sa formula bar, English, enter. Ano pang kurso? BS Criminology. Hindi ko alam kung anong abbreviation ng Criminology ha. BS BA Bachelor of Science in Business Administration. Okay. Ano pang kurso dyan? Bachelor of Science in Marine Transportation, Bachelor of Science in Marine Engineering, Bachelor of Science in Custom Administration. Ano pa? Bachelor of Science in Tourism. Okay. Bachelor of Science in Civil Engineering. Bahala na kayo kung ano ibang mga BS-BS dyan. Basta BS-BS ha. Pwede mga course sa college, ha? College. So, for example, kasi may mga colleges na gumagamit pa rin ng high school style na grading system. So, nagka-grade siya dito ng ano? Itatranspute na lang into college grade na lang yan. No? So, gamitin mo natin dito ay para high school style grade lang. No? Encode muna tayo, encode. Basta 15 ang gawin nyo dito, ha? Yan. 83, kunwari ganyan. 80. Ah, sobra na. And, maglagay din tayo dito. So, madali lang ito, ha? Maglagay na lang kayo kahit ano dyan. Yan, ha? Dito sa recitation, maglalagay din dyan. Yan. Guys, dito sa information, kayo nang bahala maglagay dyan, ha? Lahat yan, kayo na maglalagay. So, ang kailangan nyo ilagay, ito lang, ha? Ito. Lahat yan. Pero yung input dyan, ha? Kayo na bahala maglagay dyan. So, kayo naman ang mag-encode dyan. Kahit anong gusto nyo ilagay na ano dyan. Grades, anong pangalan,
anong student number for the attendance, let's say for example ganyan. Ha, sa high school ano grading system. So class performance. So apat lang pagkukunan natin, no, ito class performance. So ang gamit na natin dito for the class performance is just average lang, no? Pwedeng ganito, i-add niyo yung apat plus close divided by ilan ba yan? 1 2 3 4. Enter. So 88.75, no? So pwede rin ganito, equal average, open parenthesis, highlight ko na yung apat na number na yan, o apat na grade na yan, enter, 88.75 pa rin. Okay? Pag nakuha yung isang formula, you just copy the formula by dragging, ha? Dragging downward. Yan. So meron ka ng grade. So syempre, ang grade gusto natin ay naka full number. Ha? Naka whole number. So tapos, gusto rin natin naka-center alignment. Yan. So, ito na yung inyong class performance, no? Kumbaga, kinuha lang yung average itong apat na grades na to. Okay? Next. Sa baba, maglalagay tayo dito ng capital letters natin, total and average. Tapos, minimum. Maximum. Yan. So, alam natin, di ba, last time, nag-computing tayo ng total, average, minimum, kaka maximum. Okay? Tapos, syempre, ang lalagyan lang natin yan, dapat, dito lang sa mga ito to. Ha, yung numbers, kasi pag alam natin total, average, minimum, all numbers yan, no? So, merge and center lang natin to. Merge and center. Okay? Tapos, dito, kukunin natin yung total. So, to get the total, you can type equal sum. No? Tapos, pa-vertical. Hakunin mo yung pinakaunang grade up to the last grade. Enter. Or close, parenthesis, enter. Ah, kinuha lang yung total, inad lang niya yan. Tapos, dito rin, yung ganun yung gagawin niya, equal sum. Or, kapag meron na isang formula, diba, usually, pag nag-copy tayo, pababa lang, pag ganun lang, pwede rin pa horizontal. Kukunin niya yung formula na yan. Ah, yung ano, bibilangin din niya kung ilan yung total niyan. Ha? Total neto, yan, lahat yan, okay, addition yan, ito yung sagot. Addition neto, addition yan, addition neto, ito yung mga sagot. Okay? Now, average. So, equal average. Ha? Since nakuha natin yung si sum, yung total niya, divided by, pwedeng ganyan, ha? Pwedeng ganito, equal, ito, 1 to 49, divided by, ilan lahat ito, ilang estudyante lahat yan, that is 15. Divided by 15, kasi average nga, diba? Total divided by the number of students. So, enter, 83.2667. So, let's say, ang gamit naman natin ay, average. Katulad dito sa side na to, nag-average lang tayo. No? Average, kukunin natin yung lahat ng numbers o highlight natin lahat ng numbers. Then press enter. The same lang yung sagot, di ba? Yung kinuha natin, divide by 15, tapos nag-average lang tayo, divide by 15. The same lang yung sagot. The same lang din yung answer. Tapos copy mo na yung formula. Okay? Next, minimum. So we all know kapag minimum, ibig sabihin, the lowest number. Diba? Equal min. Tapos, highlight mo to. Enter. Or close, enter, or pwede mag-enter na. Yan. So, minimum meaning yung pinakamababa na number o pinakamababang grade dito sa ilera na to. Pinakamababa ay 78. Okay? What about sa susunod? O, highlight mo na lang, kunin mo na lang yung yun. 82 daw. So, tingnan natin. Siya nga ba yung pinakamababa rito? 82. So, 82. Yun. Kaya nga pinakamababa. Dito naman sa isa, pinakamababa dyan ay 85 daw. Tama. Sa dalawang 85. Dalawa. Yan. Tapos, dito, 80. O yun. Kitang-kita kagad. Nasa unahan ang 80. Pinakamababang grade. 84, pinakamababang grade dito. O pinakamababang average. So, meaning, si minimum ay the lowest number. O the lowest grade or number. No?
maximum is the highest equal max, open parenthesis, tapos highlight mo lang yan, enter, or close enter. So, ang highest naman dito ay 90. Yun, dalawang 90. Dito kaya, so, drag mo muna papuntang horizontal, dito naman ay 95, ayun siya, oh. Dito naman ay 97, o highest number. Oh, si max is the highest number. Dito naman ay 89. Oh, and the average, highest average is 89 din. Dito. Okay? So, nagawa na natin yan. So, eto, i-ano natin yan, i-decimal place natin yan. Oh. So, this total lang, total. You can use comma style lang. Oh, tapos, tanggalin nyo yung decimal place. Ha? Kasi total na naman pinag-usapan dyan. Kaya natin naglagay ng comma style since it is 1,000 na. Tapos average, as I've said, minimum, maximum, diba sabi ko, wala lang tayong decimal place. Whole number lang. And center alignment. Yan. Ito yan, i-center natin. Pero alam ko hindi sasama. Ito lang, naka-center alignment. Ito okay na siya sa 1,000 hanggang ganyan yung kanyang format. Okay? So, next is to merge and center the headings and subheadings, no? Merge and center, change background. Kung gusto mo mag-change background, again, meron kayong freedom. Bahala kayo kung anong choice ninyo, kung anong design ang gusto ninyo, ha? Yung una, sinasabi ko kung anong kulay, anong ano, ngayon, kayo na ang bahala, ha? Bahala na. Basta yan yung content, ha? Ang content lang gusto ko mangyari, ayan lang, at saka eto. Yan. Ito pala. Ito kasi, iko-compute lang yan eh. Pagdating dito sa student number, student course, quiz 1, recitation, yan, lahat yan, kayo na po ang maglalagay dyan ng information. Pero ang pangalan, kailangan mauna si first name. Bago last name, ha? Yung una, kasi ginawa natin surname, first name, middle initial. Today, ang gagawin nyo is first name and the last name. At saka hindi siya naka-alphabetical order. Then you put any course na lang, ha, sa college, sa kurso. Tapos grades muna na parang pang high school style, and then you get the average for your class performance. So let's go back. Ito, nakihan natin yung size, and then change the font. Ha? And, so naglagay tayo ng background, pwede naka-italic siya, pwede siya naka-bold, so it's up to you. Tapos ito, for example, immersion center mo lang. Tapos ito rin, immersion center mo lang. Okay? Tapos i-bold. Okay, italic mo. So, bahala ka. And, of course, huwag kalimutan maglagay ng border, guys. Ha? Alam natin na all the time, we put a border, no? To emphasize kung ano ba yung mga content yan. Okay. At saka, pag nag-print tayo, lahat dapat ay naka-border. Yan, ha? Kasi blank bond paper lalabas pag nag-print kayo. Walang mga guhit-guhit, walang lines. Kasi imaginary lang yan. So this one, pwede pa natin fit border to recognize, no, na sila ay mga heading. Pwede pa natin fit border yan. Kung gusto mo, isa-isahin mo yung i-border mo yan. Fit border mo, katulad ng ginawa natin sa una, lahat fit border natin. Ayan. Thick border, tapos thick border, yan, full number ang gagamitin nyo, ha. Tapos ito, gusto nyo i-border din ito, o i-border nyo, o ganyan, tapos thick border, ganyan, no? Ito lang ang thick border ninyo, ito, okay, now, maglalagay uli ako ng image, no? So, mag-search lang kayo ng image. Ano bang gusto yung image? So, bahala na kayo. Mag-search kayo ng image. So, ang procedure, di ba? Sinabi ko kanina, katulad pa rin ang gagawin nyo. Paano maglagay ng image dun sa ating unang activity? Ginawa natin, no? So, click insert. Shapes. Tapos, eto. Tapos, nag-square kayo dyan. Ay, sorry. In-square nyo muna dito. Ayan. Ayan. No? So, pili na makaibang ibang background lang, no? Tapos
nag-shape fill tayo, nilagay natin sa white. Tapos right click, format shape, fill, picture or text fill. Yan, file. So, pili kayo ng ibang ano design kung meron pa mga background na available sa inyong laptop o sa inyong personal computer. Na? Halimbawa, ito lang. Click insert. Ayan siya. Na? Tapos, transparency natin. Ligitan lang ang transparency natin ngayon. Yan. As background, no? Pero pwede kayo mag-change sa, magpalit kayo ng background. Wala kasi ako ibang background dito. So, ito lang ang pinakita kong background sa inyo. No? Para mawala ang line, punta kay line. I-click muna yan, ha? Tapos, punta si line, no line. Ayan. Wala na siyang line. Ayan. Natanggal na si line. Okay? So, this is for your class performance activity.